Isang mapagpalang umaga po mga kabayan. Kabayan, huwag kang aalis dahil mayroon po akong ibabalita sa inyo. Mga kabayan, wala ba tayong pinagkakakitaan? Ito po ang gusto kong ibig sabihin sa inyo. Kung marunong kang maglaba, maghanap ka po ng tao na may trust sa inyo na pwede kang bigyan ng labada. At kung marunong ka namang maglinis, maghanap ka ng mga tao o yung mga trusted na mga tao na nagtitiwala sa inyo, i-offer mo ang yung service na maglinis ka o di kaya mag-housekeeping ka, pwede po yan. At kung ikaw naman ay marunong maglinis ng mga sasakyan, mga kabayan, pwede kang makiusap sa mga tao sa kapitbahay mo na ikaw na lang ang maglinis o di kaya mag-car wash sa kanilang sasakyan, kahit ito ay manual. Yan lamang po ang regalo ko sa umagang ito mga kabayan. Sana ay nakatulong sa inyo ito dahil ang nis natin ay tulungan ang ating mga kapwa Pilipino mula sa pinakamahirap ang buhay. God bless you po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon.